Okay, dito na tayo sa pinin na site nila Sir Marvin de la Cruz Crescencio. So siya po yung kliyente po natin. So gusto niyang gayahin yung Aguilar project natin mga boss. Siyempre hindi po natin totally na gagayahin po yun. So parang ganun po yung gagawin natin doon na design. So ito po yung pinin niyang address. So hintayin na lang po natin sila. So kasama natin sila Architect Oliver tsaka Architect Ian. So pagkatapos dito punta pa po tayo ng Bolinao, Treasure of Bolinao. Okay, so andyan na sila. So usap lang muna kami mga boss. Okay, so ayan, tapos na yung meeting dito. Ngayon, may konting problema dito sa lote. So yun na lang yung asikasin nila. So survey uli nila. Tapos usap na lang po kami pagkatapos nung survey. Okay. So ngayon nagyaya sila sir na doon sa labas magpapamerenda yata. So tara. Punta po tayo ron. Sundan po natin sila. Okay. Tapos sa Bolinao, baka bukas na po tayo. So tawagan ko na lang si Mrs. na tawagan niya yung pupunta natin doon. Alanganin na kasi mag-aalas 5 na. So tara. Sa Maxine Paradise po tayo. Sa Alaminos. Ang ganda oh. Ganda. Opo ma'am. Ayun. Ito yung 100 Island ma'am. Dito pala. Gano'n pa kami napunta rito. Anda. Ayun na. Ganda. Kasama sa Miray. Ganda oh. Maxine Bay, The Sea, Mermaids. Ang ganda oh. First time. Yan yung mga pinapasyalan nila sir pag nagbabangka. Dito sa lang yung mga bangka. Ayan pala yun. Amumunta si may kita lang kami di 100 Island. Welcome. Welcome. Puro lang sir. To 100 Islands. Hanggang doon sa hamiling sir. Nakikita na namin yun. Yung mga signage niya. Mga signage. Ito, tikan sir. Puro lang yung dito. Anda. Ang ganda. Sige po, wag. Ang pala yung may binabangka. Susunod dalawang ko na. Isama kayong pamilya ko. Sapa po, 1, 2. Sapa po. 1, 2, 3. 1, 2. Sapa po, 1. Good morning po mga boss. So ayan, dito rin tayo natulog dito sa may Bolinao pero hindi dito sa resort. So po tayo rito. Pre-accommodation sana kung dumiretso po tayo rito sa Treasure of Bolinao. Ito po yung pupuntahan natin mga boss. Treasure of Bolinao. Ito po yung isang pioneer na resort dito sa Bolinao. So ito po yung isang natin papasyalan project Ocular.
Boss, kay ano, kay Sir ano, Angelo Reyes. Parang wala po siya. Eh, pasok na lang po kayo para akin sa front office. Sige. So, ang kausap po natin dito yung mismong may-ari, si RC Reyes. Yung nandito po daw si Sir Angelo Reyes, yung anak po niya. Dito pa tayo. Nagrigat kita na ko. Aji ugad mo kastoy nga alag nga to. Isa ko na. Okay, so ito yung isang papagawa nila, 12 suit na, so i-repair po natin mga tiles na ito. So 12 na suit o 12 na parang kwarto. Ayan. So repair po natin mga tiles na ito. So tingnan po natin. Okay. Hindi naman nagpa-classing yung lifestyle. Ang babugan, repair dito pa naman yung tiles niya. Meron pa rin? I-ano natin sa kanya po. Hindi sa ceiling lang. Ano siguro ito? Si Arajin Pagana eh. Kahit pa yung matiwa niya. Yung kitamban na dyan function na. Gumagana naman po lahat. Ito na eh. Okay pa. Ano yung gagawin dito? Pero maganda pa naman. Maganda pa naman. Pero si Aring ano, tinong natin mga baka itong pinto kaya. Papalitan na siguro yan. Parang pang plastic. Pag ulabis kasi ano, may nga lang yun. Tingnan po natin yung iba. Tingnan natin. Sunod ko lang nga dito. Hindi maarang. Ano ka pala? Wala ka na. Wala namang tumutulo na ano, naglilik. Siguro mas yung ano, papalitan natin mga ito kasi luma na yung ano, yung naka, ito na, itrap ba? Tawag yan? Kung gano'n katikado mo. Ang gano'n mo. Napigsa. Napigsa. Mga mga pang gano'n. Okay, so dito naman tayo sa kabila. Doon sa kabila meron kami nakitang ano, nagbubukbuk sa taas kasi kahoy itong ano, plywood. So check natin to. Iba naman dito. Okay. Gumagana pa naman lahat. Gumagana pa naman lahat, kaya lang ito, medyo luma na yung itsura niya. Pero mas maganda doon sa kabila, yung CR sa kabila kaysa dito. Ito naman yung ikatlo. Ibang style din to.
Maganda pa rin naman yung ano niya. Yung mga tiles siya kailang luma na. Okay naman. Dito, ito yung mga papalitan siguro kasi gumagana pa naman, maayos pa naman, kaya lang ayan, no, katagalan lang to kaya naging luma na yung itsura niya. Ayun. Ang pinakamaganda yung unang pinuntahan natin, unang room. Tingnan natin. Uy, gumagana pa lahat. Dito gumagana pa. Okay. Punta tayo dito sa kabila. Ay, iba rin to. Ganda ng mga location. Wow. Ganda. Ganda rito mga boss. Sarap dito. Ito magandang ano, pagpwestuhan, kita yung dagat. Laki ng salamin. Check natin to. Ito maganda pa rin yung ano niya. Kaya lang sa katagalan nga lang, ayun, lumuma na siya. Okay. Saan yung isa? Saan na ito? Ayun, doon. Ayun, okay pa. Picturean natin. Okay. So, punta naman tayo dito sa taas mga boss. Dito. Meron pa pala dun sa taas. So, dito muna tayo. Tingnan natin mga room dito. Okay. So, ito yung muna. Ayan. Ito mga i-retails na siguro to. Okay. Libutin na rin natin dito. Okay. Ito yung isa. Nakalak na. So parang ganoon din yung itsura niya. Ito dito, pares lang sila dito sa kabila. Dito sa Maharlika to A. Tsaka to, pares lang sila. Ayan. Nagmagay sa kabila naman. Harus pare-pares na yan, sir, no? Pare-pares na. Ayan, Maharlika 2C. Okay. Okay. Third floor. Diba yung pag-inang na lang, lipat mo ito. Huwag ka wa. Third floor. Ayan o. Yung parang lobby nila. May tumutulo na rito. Ito na yun, yung may sira dun sa taas. Tingnan natin dito. Labis niya. Matawag. Ayan da. Ayan, Maharlika 3B mga boss. So pares lang sila nung ano, Maharlika 3A.
Ayun. Parang dun sa baba rin mga boss. Kaya lang wala lang itong balcony. Ayan. Ganda. Pabay rito sa kabila. So, Maharlika MI3C. So, parehas lang sila. Ayan. Okay. Ganda pa rin ang view dito. Doon tayo sa kabila. Maharlika 3D. Ayun, pare-pares lang. Pare-pares lang. Okay. Maganda pa rin yung view dito. Okay, so 5 coconut cottage mga boss. 1, 2, 3, 4, 5. So tignan natin itong isa. So meron pong room renta rito pero pares lang naman sila. Okay. So ito pa yung itsura nya. So iba pa dun sa baba, iba rin yung renta dito sa taas. Okay, so modern yung design nito. Tingnan natin yung ilaw. Ay, walang ilaw. So, renovation na to, syempre mababago na lahat yan, pati interior na ito. Park di banger sir, nakalukot jay? Eh. Babakan nga ito, mabalik nga. Bun sir. Ito naman yung kabila, yung number 2. Unless na din akong kubo. Nakalukat natin sir? Okay. Coconut cottage. Ayun. Okay. So may iba na rin pati interior na ito. Pati labas. So mga uso ngayon kasi mga cladding. Okay. So number 3. Yan lang nakasara na. Pero pare-pares lang sila. So hindi ko na titignan na lang namin, papasokin namin isa-isa mamaya. Pero ngayon ito lang ipapakita ko yung mga nakabukas. Ito renovate na to. May sira na rin to. So yung iba kasi may naka check-in kaya hindi natin mapasok. Ay, munti ka na ako dun talagang renovate na to. Renovation. Ayan, meron na nakatira dun. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So ito yung mga i-renovate natin na bahay. Nasa taas po tayo. 1, 2, ayan, 3, 4, 5. Ayan mga boss, pinaganda pa tayo mga boss.
Libre pa sana yung accommodation natin dito kagabi, kaya lang naiya kami. Naiya po kami tumuloy, nasa harap na kami, kaya lang hindi na po kami tumuloy, nakakaya. So hindi pa kami nagumpisa na magtrabaho. May tutulog na kami. Pero yung may-ari naman yung nagalok mga boss, kaya lang kami po yung nahiya. Yan. Tsaka ngayon, tingnan nyo, pinaghanda kami ng makakain. So, kain tayo. Ayan o. So mamaya, pasyal ko kayo mamaya doon sa gilid. Doon sa gilid ng lagyan natin mga view mamaya. A few moments later. Ayan o. Narito. Kalawang ng ito. Ganda. So bumabagyo kasi mga boss, kaya malakas yung alon ng dagat. Ayan no. So dati pupunta pa kami dun. So pag low tide, ayan pupunta kami dun. Maganda yung area dun. Ganda. Tapos doon kami kumukuha ng cottage noon. Ganda oh. Ayos. Ganda. Laki pala nitong resort mga boss. May building pa rito. Doon tayo kumain kanina. Tapos doon po tayo galing kanina. Tapos may dalawang swimming pool dito, tsaka doon sa may gitna. Ito na yung sa gitna ng kinatayo natin mga boss. So may dalawang daan po rito. Dito sa kaliwa tsaka sa kanan. Maganda rin mag picture dito. Mga rock formation. Ayun, si architect. Kahit bumabagyo mga boss. Ganda. Ay, shout out kay Sir RC Reyes. Yan, siya pa yung may-ari ng resort na to. Ayan, shout out po kay Sir RC Reyes, saka kay Sir Angelo Reyes. Ayan, ganda ng resort po ninyo. Sana kami yung gumawa ng gusto para may malaking plan na resort. Ayan, sana tayo makakuha ng i-renovate na cottage, saka yung mga ibang i-repair dyan. Lalo na itong i-renovate na 5 cottage na coconut cottage. So sana tayo makakuha para may pagmalaki tayo na ginawa nating resort. Ayan, kahit may party lang tayo rito sa resort dito sa Bolinao. Ito yung pinakamagandang resort dito sa Bolinao mga boss. May campfire po sila dun makikita nyo dun. Pwedeng mag-campfire. Ayan, pwede silang mag-campfire dito. Campfire. Ganda house. Ko kayo? Resort tour. Resort tour ko po kayo rito sa sa Treasure of Bolinao. Ay, pwede ka rin dyan magpa cute.
Pag-cute eh. Ayan. Oh, ang ganda rin ang building na ito. Ayun. Tapos pwede pang mag-volleyball. Marami palang kwarto to. Marami din palang building. Galing tayo doon sa kabilang side. So ito naman yung kabilang side. Yan, pwede sila mag-volleyball dito. Maraming pwedeng activity rito. Tapos ito yung kinainan natin, restaurant. Ewan ka lang doon sa taas kung ano yung sa taas. Meron pa po doon. Tingnan natin itong isang swimming pool. Libutin po natin. Ganda. Okay. So ayan, no. Ito yung isang swimming pool. Ganda, oh. Ang ganda. Doon tayo galing kanina. Ayan, swimming pool. Punta rin tayo sa kabila. Punta naman tayo sa kabila. Kabilang banger. Ito yung gagawin natin, renovation. So ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos ito. Tingnan natin kung may nahuli na sila. Danala yun? Doon. Tingnan natin mga nahuli nila. Oh, yun, oh. Ang dami, no. Allah, ang dami. Yan, oh. Allah. Ano natin nga, Kuan? Ano natin nga labusan? Ano nga labus natin? Kalakito. Talakito ka, Toy? Talakito. Ginawa pa nila ka? Talakitok. Talakitok daw mga boss. Yan. Iba na kahit bumabagyo. Ay, minute sila rito.
Ayun, may nahuli sila oh. Oh, yun. Ang galing ah. Ang bilis. Ano? Oh, boss, baka Ano yan? Kumakagat ba yan? boss. Ano? Kumakagat. Ng pamain. Gete mo Kahit tumalon, may kahit mabagyo, meron pa rin sila nahuli. Okay, so ito na yung swimming pool dito sa gitna. Ayan o. So yun po yung canteen nila. Doon tayo kumain. Jai. Ayan, doon, kabila. So tingnan din natin yung shower area. Ano to, sir? Ha? Renovate. Nung gumagana namin, sir? Renovate. Walang ilaw. Surat ako. Renovate. Pero maganda pa rin naman. Dapat? Kawan! Yung silaw! So, Dan! Da? Pen! Mamaya sila. Walang siling. Tapos... Tile works pa eh. Ay, palitan namin nga tiles na. Yung may recommend tayo. Yung labas niya. Ay, tayo ng buko mga boss. Ayun. Wala lang tayong kutsara. Kutsarang pangga. Ay, meron din. Dali lang gumawa yan. So, lagi tayo brisket eh. Ayan o. Ayun, sarap. Thank you, sir ah. Habang kumukuha sila doon, tayo naman dito muna tayo. Ayan o. Sige lang. Gaya mo sa biyagan.
Tapos fresh na fresh, bagong kuha. Sir, ano ng pangalan mo? Julius, sir. Si Sir Julius. Ay, meron pa. Oh. Busin natin yung buko nila. Ayun, nyug na yata ito, nyug. Sabaw. Sabaw. Ang tamis. Tamis ah. Daming kwarto pala rito mga boss. Ayun oh. Treasures. Laking perlas mga boss oh. Laking perlas. Okay, tingnan natin yung gate. Ito po yung ano, gate ng resort. Treasures of Bolinao Beach Resort and Hotel, Patar, Bolinao, Pangasinan. So andyan din yung mga number nila 0927 355 9690, 0906 465 3091. Galing na ako. Okay, so ayan, tara na mga boss. Ayan, salamat kay Sir Julius. Salamat sir ah. Sir, bigyan kita ng sticker. Thank you, sir. Doon sa sasakyan. Meron ako doon. Ayan, shoutout kay Sir RC Reyes tsaka kay Sir Angelo Reyes. Ayan, sana makuha po natin yung project para meron tayong sample na magandang resort. Para tuwing magbabakasyon tayo may pagmayayabang tayong resort na ginawa natin. 2,000 years later. Hello, duman po tayo rito sa bilihan ng isda. So bumili po tayo ng ng talaba, 300 ng 5 kilo. So dito naman, magkano dyan? Wala nang bawas yan, boss? 960, 915 na. Hindi, wala nang bawas yan. Mga very flat. Ano ko lang sila pinagkuha? Wala nang bawas yan. O yun ang 900 mo. 950 sana. 900. Check ko na, sir. Oh, okay lang mo tata. Nasi dagtay matan. Kitam ka datoy dalang ni. Kaya na kilakta no. Ito ata yung bayad mo? Kala ano 900. Basta 200 kalata. Magkano lahat? 180. Baka kayo mag-deposit nga para, sir. Ayan, 900 na ko na yung higit 4 na kilo to no. Turok na talo. 3.2. Napay ya. Napay ya. Lulog ka nun. Bibinaligtad tayo ito. Kumuha siya ng ano yun? Tawag dyan? Pugita. So 250. 250 ang 1 kilo. Buko tayo.
welcome to my vlog. Smile. Ayan o. Ito may vlog. Ayan. Shoutout. Anong pangalan mo? Nice. Ha? Nice. Nards. Ayan, shoutout kay Nards o, taga Aswal. 2,000 years later. Okay, so ayan, nandito na tayo sa bahay. Nakararating lang po natin, ito pa yung inuwi natin, no? Tuna, tsaka yung talaba. Talaba. So, ulamin natin ngayon yan. So, yung tuna, ano muna natin yan. Nilisan. Si Architect Ian. Uwi na rin, si Architect Oliver. Bumaba na doon sa bayan, dalang doon yung sundo niya. So, pumiretso na rin siya sa Architect Ian. Lalamad yan, ma'am? Okay. Amisda. Yan ako muna. Ganyan ko muna. Medyo mabaho. Alright. So ay mga boss, kita-kita na lang tayo sa susunod na vlog natin bukas. Magandang araw po sa lahat at God bless.